Napay, mandik ka rin. Ito mabig mo. Nakakaroon na. May magdadana. Hindi mga damag surat, nakapampanin surat. Gusto niya. Kiss-kiss, mandik ko. I'm a fool for your love. Yo, what's up mga kadugong me again, your girl, Jalyn Ventura. Sa video na ito ay magpra-prank ulit tayo. At pasensya na po kung 4 days tayong nawala kasi busy tayo. Kasi birthday ko kahapon, so 4 days, 3 days yung pag-prepare. Pasensya na kung ngayon lang nakapag-video dahil nga sa busy. Ang pra-prank natin ngayon kay Kian is toyo prank. Kunwari may toyo ako. So, itong mga nakaraang araw is sweet kami. Walang away, walang gulo. So, ayun. Ngayon, maninibago siya kasi magtotoyo-toyohan tayo. Maraming salamat pala sa mga bumati sa birthday. So, sa mga bago man lang kung napadpad sa aming YouTube channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa lahat na i-upload naming video. So, sa mga hindi pa sali sa GC, mag-message lang po kayo sa amin. So, eto yung pangalan namin. Mag-message na kayo at sumali kayo sa kakulitan namin sa GC. Sa mga bago man lang dito sa YouTube namin, welcome na welcome kayo sa Pamilyang Ilocano. Maraming salamat po sa 22k subscribers. At sa mga gustong magpa-shoutout po, mag-comment lang po kayo pang hinihintay natin. Let's do this prank! Minsan, napansin ko na rin si Mama. Kailangan ko kung kaya pumunta ng kilos niya. Sabi niya, naalagaan ito ng bata pa siya. Sana siya nahihirapan na lang. Mukhang mahiba pa siya pagkakaan. Pwede rin mangyari sa akin yun. Kaya ngayon pa lang, nagkakakas na rin ako. Araw-araw, kasi minsan masasama. Salbang ka na yun? Dahil ang dada mo yan. You need head and shoulders. Unlike beauty shampoo, dandruff that causes pain. Head and shoulders. Hi! Diba? Nabsog na. Utong. Kalbang ah. Mandik ka rin, diba? Apa? Napay, mandik ka rin. Ito mabig mo. Nakakaroon na. May magdadana. Hindi mga damag surat, nakapampanin surat. Nagpapausan ka. Hindi ka palang bit. Sursurat na nga. Maawalan ng Gusto niya. kiss-kiss, mandik ko. Pinakpan. Hindi pa nang bit. Good morning. Nakakakilay ka. Kaya, di ba dinapanan tayo? Kapag hindi. Damag ka lang nga dam. Ano ka ba naman? Sige, kaya saan ka tayo? Kapag lang dyan namin Abay ako mo yung mga. mga kalastanan. Gumpay. Gumpay ka makadugtog. Kita tayo na.
Pwede namin kumain? Pwede? Hindi ka man pala nakig na lang. Pwede mamasao? Kaalas ka. Hindi ka ba? Pwede namin. Gano'n na kay Big, gano'n man. Okay namin. Namin, subukan ka lang. Subukan na, kahit agsubo. Nagsubukan ka. Hindi ko kaya ito mga Bagay mo, bising ka lang tayo. tatay aja, tatay. Ginagawa mo. Kamay, may ang kao. Sige nga, problema, nagulgulong mo. Sumari na. Okay namin. Lahat naman na lang. Sige, tayo, tayo. Diyan. Busy na. Blablak. Opo, bigay naman naman. Talaga, nalain na. Grabe mo, mga Kalapal ka. Nakakapapagod na mga Baga mo, subukan ka. pwede magbaga. TikTok. Awan. Makasbalay. Kung para dyan. Gata namin, kumaka na. Atuaran. Diba na kumain? Ginagawa mo. Diyan man. Ado ba? Subukan na. Laki, ganun pa lang ang sakit to. Gamang ka, nagpiling ka. As ka, di. Pasubo ka na. Wala? Pasubo tayo. Kasi, Patang-tang sita, lumaran. Isla ako nakapimpintos. Ay. Nagbuks ako nga. Ay, pinanahin talaga akong babay. Tapos pasubo, tang sita. bibiyang ako, bakit sa paugot na yan? Kay Bilis. Yeah. Yang. Ano kukuldi nga? Di ka ba baka may bitak kita ulo. Baka may bitak kita ulo. Sorry lang yan, di ba yun? Hindi ako basa mo naman. Hindi pa na. Nasusit talaga tayo. Baka makagaraw. Oo nga. Kanabakan niya ka? Makabatris ka. Alas ka. Magbangsit sang aw. Kaya na mga nabangsit sang mo. Nakapilbilis ka lang din bang sitsa. Bibiyang nga. Ano nga, ganun ka. No? Ito, mabitak ka tayo. Apa ya? Ganun. Kikad natin masaksak tanay. Iya ko pala, hindi ka magsusulat. Kapuya. Sa cellphone na karon. Kadyahin mo pa na anak ko. Hindi ka magsulat eh. Kapulang dyan. Kadyahin na. Alas ka, hindi ka na yata. Kabisip ka. Nag-visit ka. Kaya kalalas ka gano'n. Okay na, gusto ka lang ako pinipintas na. Kaya talaga napintas na. Chika pangit ka. Ako niya pasok mo na. Aduwasin mo na. Kaya ka na nabi. Kaya ko ang Kabang baksit ka.
Ang ka na. Ba't yung nakasunod ka na? Dukit na matam. Ngayon, dugay ka na lahat. Patampapas pa natin. Ano pinaka? Kita ko lang. Okay na lang. Babysit mo. Pang. Ano to? Mabagpag ka. Sila ka lang. Agin. Sila ka. Ginagawa mo. Kasi nga babagbitin lang. Ganun lang. Babagbitin ka yung kasasabot ko. Ang kagamin dyan. Ano to? Pang. Agin marami. Kadyo ka na. Ano ka na lang? Diyan, balay ko. Lagi, ganun man. Dirty tayo man. Oh, okay. Kapal talaga natin. Diyan ko lang. May baga nga siya ang pagsurata mo. Pagsulat mo, kalala surat mo. Ang surat mo, ay gusto nga rin. Dami pa drawing mo. Baka dito pa drawing mo ta. Muna, kapag. Ew! Alila rin! Ako ito na, basta. Ako yung mamay. Laman mo sa saan. Tinggal dyan man! Panikid na kayo. Papiyak ka mo ba siya? Ay, sorry. Be. Sorry. At lang, be. Dito rap lang kayo. Apa dyan? Yak lang. Kuminto pa eh. Abi, kami gulgulun na pa. Gulgulun. Joke lang na dyan. Joke na. Nagpura-pura ka na. Sorry. Sorry. Ano pa nga? Sorry, ganun ka nagpura-pura ka. Hindi ka meron. Kita mga. Dala tayo dito eh. Apa nag-joke? Hindi na, wala. Nakapakastar mo. Nagpaprasta doon. Dito nga ni bagak ng damboy. Hindi na ako. Hindi na prank mo. Hindi na prank mo. Ginagala. Nagan mo. Sa inyo po I'm a fool for your love.